Hi guys, good morning. Ito naman ang walking lady. Maglakad muna ako, exercise. Naman ako. Walking. Mahangin kaya sa labas. Dito lang ako sa labas naman. Ayan. Wow, ang lakas ng hangin. Papunta doon, babalik. Ganun lang. Lakad-lakad. Today is Saturday. O, babalik na naman ako. Ganun. Kasi parang hihina na ang ating tuhod. Laging sa kwarto. Ganyan. Subscribe naman kayo mga friend. Kay Oray Lady. So, lumilipad ang aking abaya. Abaya kasi kailangan mag-abaya para walang tumingin na lalaki. Ganon dito. Ang lalaki, ang babae ay balot. Ay, mga ilang balik lang ako. Mabawasan lang yung bells. Ganyan lang ako. So, bye bye guys. Subscribe, Oray Lady. Good. Ayan. Inipit kong buhok ko kasi mahangin. Sobrang hangin. So, bye bye.